Another day, another ride. Welcome back sa channel natin na Kirby Motovlog dito sa YouTube channel. So meron tayong ida-drive ngayon at ihahatid sa client itong 450 CLC 2025 model. Gray ang kulay niya. Ito yung pinakabagong kulay na nilabas ng Safe Moto for CLC. SRP nito 287,900. Meron tong discount na 25,000 until February 17, 2026. For cash straight yung discount mo na 25,000, 287,900 less 25,000. Ang promo price na lang niya is 262,900 pesos. Free na rin yung 3 years LTO. Kasama na doon sa 262,900 all in. Pwede rin itong installment or financing. Ang base price ng installment is 262,900. Pwede tayo mag-online application through Facebook page na Kirby Motovlog. Meron din tayong Viber na 0995-728-0654. Requirements: 2 valid ID, proof of billing, 1 month pay slip, company ID, and COE or Certificate of Employment. Kung maaari, yung mag-a-apply po is may driver's license for sa insurance kasi yun mga requirements ng insurance saka sa financing or installment. For business naman, 2 ID, DTI o business permit o mayor's permit, 3 months bank statement. Ayun po yung mga requirements natin para sa business. Ang process is 3 days to 5 days. Sample, ang mag-a-apply is seaman. Pwede naman po, pero dapat nandito kayo sa Pilipinas bago kayo mag-apply. Kapag nasa abroad or on board pa, hindi pa pwede mag-apply. Pwede po, kalari may asawa po kayo, married naman kayo ng wife nyo, pinapadalan siya o binibigyan yung remittance, pwede po mag-apply po yung wife nyo. Pero yung wife nyo po nakapangalan sa motor. Kasi meron mga 1 year yung contract or 9 months, gusto nila pagdating meron ng motor, pwede naman po, pero yung wife nyo po ang mag-a-apply para sa inyo. Pero nakapangalan po sa wife nyo po yung motor. Bomba tayo at iniipit tayo ng jeep. Walang pakialam hindi alam kung kakaliwa o kakanan Kaya dapat mag-iingat tayo sa mga jeep na yan. Hindi ka naman nila lahat. Mga madalas yung mga jeep driver walang pakialam palibasa yung sasakyan nila, pag nabangga mo parang wala lang, di ba? Lugi ka. Kaya maaari iwasan mo na lang. Kaya safety talaga dapat tayo lagi. Defensive driver dapat tayo. Nasabi ko na yung paano tayo mag-apply through online application and mga requirements para sa mga local employee and business. Pwede rin yung mag-apply pala yung mga work from home Pwede po yan. Pag sa work from home, mga nagtatrabaho sa work from home, 2 valid ID, contract or COE, 3 months back statement kung saan po nagpapadala yung company nyo, or yung kung dumadaan po sa PayPal or Wise, pwede rin po. Kailangan lang ng SOA nun, and kung saan nyo po tinatransfer sa bangko, local bank natin dito sa Philippines. Sa respects naman tayo, siyempre ang Safe Moto 450cc pwede sa expressway. Ito yung mga typical na motor na medyo mababa lang yung height natin. Pwede kayo dito kasi mababa yung seat height lang nito. Cruiser na classic. Madalas kasi ang classic hindi talaga naluluma kasi luma na nga Nakikita sa panel natin is ito yung speed, RPM. Dito yung RPM, ito digital yung RPM, pero yung speed niya is analog. Pero digital siya, pero analog yung style niya, yung speed niya. Tapos may oras. Tapos napapalitan dito ito napapalitan yan dito. Nakikita nyo yan, Odo, 5 Odo pa lang, fresh na fresh from kasa.
una tayo nag-drive. Range 120 kilometers. Yun yung laman ng tangke na kaya niyang itakbo or distance na kaya na itakbo ng motor. Bali nagpagas lang tayo ng 500 pesos. Yan na yung range niya, estimate. Voltmeter meron din siya syempre. Oras syempre meron. Kilometers per liter nandyan. Nag-a-adjust depende sa takbo natin. May trip 1 din to. Yan, trip 1. Kita na natin. May break-in period to. Hanggang 4,000 RPM lang muna. Hanggang 500 odo. Pag nag 501 odo, pwede na sa 6,000 RPM. Pwede naman lumampas sa 4,000 or 6,000. Wag lang palagi kasi may break-in period pa eh. 1,000 odo yung break-in period. Ito pag naka 1,000 tapos na yung break-in period. Stock nito, side mirror is bar end na siya. Legal yan sa LTO. Kasi ano, halos isang palad o isang kamay yung laki ng side mirror. Bawal lang siguro yung sobrang liit, parang 20 pesos sa barya, ganong kaliit. Transmission 1 down 5 up. 6 speed to transmission nya. ABS harap at likod. Tapos assist and sleeper clutch na rin siya. Yung headlight nito is LED. Pati yung signal light LED na rin. Yung taillight nito integrated taillight na rin siya. Magkasama yung taillight saka signal light. Angas ito. Ito yung sa brake fluid sa unahan. Tapos ito yung passing, high and low. Yan. Busina. Hazard dito sa unahan. Ito yung hazard switch. Right handlebar. Tsaka madali i-maneuver oh. Okay yung suspension nito. Swabe lang. Good, all goods. Kahit may mga lubak na mga konti, okay siya. Ito, lubak oh. Ayan, okay. Oops. Dito na tayo sa Molino Jollibee, Bacoor, Cavite. Ang biyahe natin pa Imus, Cavite. Ngayon na lang ulit ako nakapag-vlog na naka-motor. Madalas nasa store lang, minsan hindi pa ako nakapag-content. So sobrang busy. Kaya ngayon na lang ulit, na-miss ko tong ginagawa ko na to, na habang nagda-drive is nagsasalita o nagko-content. Wala ba? Stoplight. Baka may stoplight, mahuli pa tayo. Nagmagandang loob na lang maghatid ng motor, nahuli pa. Ay, tumabid pa. Traffic na nga sa kabila. Pinilit pa. Talaga ang buhay. Dapat tatawid ka, tansyahin mo muna kung hindi ka makakaabala, di ba? Ay, shoutout talaga kay kuya. Dapat marunong ako makiramdam para at least hindi nakakaabala sa mga dumadaan, di ba? Pero ayaw mo na. Namiss ko magmotor ah. Hindi na tayo nakapagmotor tayo hanggang trabaho lang, bahay trabaho, yun lang. Pero yung malayo, matagal na hindi nakapag drive ng malayo. Lagi lang trabaho. Kailan ba tayo yaman? Pag mayaman na ako, lilubutin ko yung Pilipinas. Gusto ko magmotor lang habang Luzon, Visayas, Mindanao. Sarap siguro ng feeling. Kaya bilib ako sa mga nagpipilipin loop. Yun nga lang, siyempre kailangan mo may budget para magawa mo yun. Tapos wala ka nang iniisip, kasi kung empleyado ka, hindi mo magagawa yun basta-basta. Parang mahigit 2 linggo yata o 1 buwan ng paglibot ng Pilipinas eh. Pero pangit naman siguro, dadaanan mo lang. Siyempre maganda yung stay ka doon one day para mapili mo naman yung vibes, di ba?
Kasi nandun ka na, minsan ka lang nandun, di ba? Kaya maganda yung susulitin mo. Yung iba kasi nagpipilipin loop, daan lang talaga, picture, alis na, o konting pahinga. Maganda yung bawat lugar is madadama mo, di ba? Kasi isang beses lang ba tayo mabuhay dito sa mundo, kaya dapat magawa natin yung mga bagay na hindi pa natin na-experience, magawa na natin. Hindi naman siya mainit kasi maandar naman ako. Hindi man siya mainit yung singaw. Kahit sa traffic dito masyado mainit. Siyempre may konting init pero hindi sobrang init talaga. Fuel capacity 12 liters. 12 liters lang to yung fuel capacity nito. Ito yung sinasabi ko, integrated oh. Magkasama na. Hazard na yan. Pag nagpe-preno ka, ilaw din tong pula. Oh, walk around lang natin yung CLC na gray. Gray lang yung tangke. Tapos naka 270 crank na to. Sound check natin. Dual exhaust na rin yan. ABS harap at likod. Dito yung coolant. Pwede ka magpalagay ng crash bar dito, tsaka radiator cover for safety. Tapos dadagan ng ilaw. Ganda na, di ba? Saddle bag pwede rin dito. Kabilaan o isa lang, depende kung anong gusto nyo. Malapit na tayo sa client, kaya pinakita ko lang sa inyo. Init. Pero masaya. Ganyan talaga pag magmumotor, di ba? Yan, may hams. Okay naman, hindi sumayad. Saan ba yung bahay nila, sir?